a good soldier, choosing a battle. Leave up to the battles in the back in the saddle. You're the front line, everyone's watching. Pakipatay. Patsa sa patsa. Pakipatayin! Patsa, patsa. Patsa ang anin. Ang mga audience, patsa. Hindi, patsa. Balik na kasi wala sila yung reaction. Okay, isa pa. Nabuang na. Huwag di mo mamalakpak, manguli na lang ta. Ladies and gentlemen, please welcome ang tandem ng bayan. Dito na sa Super Tekla! Katawa, are you ready? Yan! Ang hindi pumalakpak, mamalasin buong taon. To your battle, leave up yourself back, just look back in the saddle. You're the front line, everyone's watching. Palakpakan mo na everyone! Just on, you feel it. You got it all, believe it. When you fuck it up, oh, when you fuck it up, Chami namin sangalewa. This time for Africa, chami namin waka waka chami namin sangalewa. This time for Africa. Maya kapit, palakpakan mo na everyone! Let's go! Alive forevermore. Hindi yan yun! Listen to your God, this is our motto. Your time to shine, go and in the light, you must work total. People are raising their expectation. Going up, finish, ayusin mo yan! You feel it, you got it all, believe it. When you walk out, oh, when you walk it up, sabi namin, pisting yawa. Sabi namin, waka waka, sabi namin, pisting yawa. Ang saya-saya, mura ka nga. Bahala mo diyan sa bayan This ni. time for Africa. Magandang gabi! Mas maganda nga kung sabay-sabay. Sabay-sabay palamanan at sigawan! Hey! Bina. Paglaban siya. Hey! Gamay antos na, mahuman rin ni. Sige. Samina-mina, waka waka, samina-mina, sangalewa, samina-mina, waka waka, samina-mina, sangalewa. This time for Africa. This time for Africa. Hey! This time for Africa. Dapat na matapos yan. Sa mga dili makahulat, i-take out This na. time for Africa. Hey! 1, 2, 3. This time for Africa. Okay na yan, patsa na na. This time for Africa. Thank you so much. Thank you so much. Luma, katawa. Thank you and good night. Kararating pa lang, good night. Sige, maayong gabi sa tanan. Hip hip! Hip hip! 10,000, bigyan ng jack dyan. Yan, yan. May gabi kaniyang tanan, of course. Ayan, it's nice to be back. Yes, it's our second time here. Gaga, ako lang. It's nice to your back. It's my second time here. Yeah, Oo. me too. I'm second Hindi time. mo second time. First time mo lang dito. No. Manahimik ka nga. Okay. Iyak ka na naman sa mga ganyan-ganyan mo. Bumati muna tayo sa kanila. Magpakilala tayo ng Okay, maayos. syempre. Pakilala tayo mga maayos. According sa itsura. Syempre, according to beauty. Yes, so magpakilala muna ang maganda. Syempre. Maganda mo unang magpapakilala, syempre. Syempre, tama. Okay, so magpakilala tayo. Una maganda ha. Tama. Okay. Maganda ka. Maganda mauna, di ba? Oh.
1, 2, 3. Magandang gabi po. Maganda ka? Maganda? Of course. Di naman suot mo, bangus. Oo. Yung mukha mo, tambakol. Kakusog sa hangin, narabi akong pamilya. Kapit lang, gamay antos lang, makakaon mo lang. Matatagal. Ayaw magsaba kay magmata yung mangbuka. Matatagal yung buhok niya. Ano ba na kasi, pakilala na tayo muna. Okay, gang. Okay. O sige na, mauna ka na. Sige na, mauna ka na. Mauna ka na nga. Mauna. Mauna ka na. Ako nang bahala sa bulaklak, sa kape, sa biskuit. Mauna ka na. Ikan ako dito. Ipabalik ko. Ikaw daw kinahanglan. Hindi, ikaw talaga. Ikaw, John. Ikaw. Mauna ka na. O sige, mayang gabi sa tanan. Ayan. Nandito na po sa inyong harapan. Ay, wow, Miss Gay! Isa pa. Okay, go. Gusto ko rumarampa ka muna kung magpapakilala ka ng Okay, ganyan. Gay. Go. Hugaw ka yung likod, oh! Hoy, ang tawag ka na dartboard. Yung likod, Diyos ko, mas grabe. Yung likod mo talaga, dumi-dumi. Wow, madumi yan. Natural yan. Ang natural. Nadumi. Okay. Oh, pakilala ka. Rapa music! Wow! Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to Miss Gay Abnormal! Let's call the candidate number 1. Candidate number 1 is a former balot vendor. Oh! Good evening, ladies and gentlemen. Tas babaeng boses dapat. Yan. Yan. Tama yan, isa pa. Yung mas babaeng boses, kasi babae ka dahil. Okay. Ito. Magandang gabi po sa inyong harap. Yan, ganyan. Okay. Nandito po sa inyong harapan Ayan. ang babaeng nagpatibok sa puso ni Satanas. Nagpatibok sa puso ni Mr. Dingdong Dantes. Ay. My name is Marian. Marian Rivera. Defensor Santiago. At naniniwala sa kasabihan. At naniniwala sa kasabihan. Yan. Maliit pa lang ako, sinasaktan ako ng nanay at tatay ko. Oh. Kaya naniniwala ako sa kasabihan. Oh. Kapag wala si nanay, wala si tatay, hala, sulungin ang bahay. Ayan. Alam mo kayo, ang galing-galing mo talaga pang Miss Gay. Hello. Parang pwede ko pa nag-Miss Gay, talo ka talaga agad, no? Ha? Talo ka kaagad. Bakit naman talo? Siyempre ganyan itsura, oh, di ba? Dapat pag problema nag-Miss sa Gay. tsura ko. Alam mo, wala na akong narinig na maganda sa iyo. Puro panlalait, puro pan-degrading. My God, what? You're so annoying. Ah, di ba? Annoying. Anong annoying? Annoying. Ano yung annoying? Like what have you, what you, Ano? O ano? annoying. Ano yung annoying? Like what you did. Ano like what you did? Annoying ginagawa mo. Ano yung ginagawa mo yan? Siya annoying. Pauso ka na naman. O bakit? Umayos ka. Wala ko, hindi kita dinidegrade. Sinasabi ko lang, puro ka ganyan, kaartihan. Akala mo ganda-ganda mo. Bakit? Alam mo kung maganda lahat ang tao doon dito sa mundo, pag-isip ka nga, bugo ka. Kung kining ka ng tao, gwapa, sumuod kayo. Gihimo sa Ginoo nga variation ang mga tao. Dili kinahanglan gwapa. Ang tawag ka na variation para hindi ka mananawang tina may maganda. Pero with all, we're equal. We're created equally in the eyes of God. But I realize, nung ikapitong kadlaw, nagpahuway ang Ginoo. So, Nang hilabot ang kalaban. Ala, luto, purma, kini na buo. ano yan? Ang tawag kini, kasi nung time pa ni Jesus, wala pang quality control. So, ano yan? Factory defect. Oo. Hindi ko naman sinasabing pangit ka. Oo. Oo, maganda ka naman. Okay naman. Ang ganda ng mata mo. Ang itong ilong ko, kilay ko, okay naman. Oo. Yung pisngi, Oo. yung bibig, Oo. okay naman. Oo. Hindi lang din sila magkasinabot. So, dapat, Nag-aayos ka naman minsan, chichismis naman ito, wala, gubot. ay, pero
in fairness, nag-Bisaya ka talaga. Because I'm proud being Messiah. Oh, ako proud na Bisaya. Kami dalawa ni Teddy is proud na Bisaya. So pag kami po ay nagpe-perform sa mga places, sa mga Mindanao, Bisaya, tapos Bisaya ang speaking nila dito, mas nakaka-relate kami kasi proud na proud po kami na Bisaya kami. Of Oo. course. Lalo na ako. Si Tekla, hindi ko sure kung Bisaya siya. Kasi ako, Bisaya talaga. Ako, 101% Bisaya ako. Kasi ang mga Bisaya, magaganda at gwapo. Tinuod! Tepat sa? Tingnan mo? Ang mga Bisaya, gwapo o gwapa. Ang mga Bisaya, gwapo o gwapa. Oh. O Bisaya ko, unsa man, dayor ako dire. Basta ganun yun. Yan batayan? Oo, Bisaya ka ba? Oo. Kasi, alam mo, proud kong Bisaya ko. Bakit? Kasi syempre, ang Bisaya lang sa tibuok kalibutan ang naibutang sa Guinness Book of World Record. Nakitang mga Bisaya, isa ka word, daghang kaig meaning. Ano? Sa Bisaya, ang salita nga peace. Sa Bisaya, pwede muka. Ang peace, pwede kapayapaan. Ang peace, pwede isda. Ang peace, kung saan ka nakatira. Peace 1, peace 2. Kung may kalaban ka, peace 3, yawan. Bungong, hanggaw. Lasaw ka utok. Oh, tapos, Yun. ano pa? Pale. Tail. Ang pale sa Bisaya pwedeng naramdaman. Ang pale pwede namumutla. Ang pale pwede namamalat. Ang pale pwede timba. Ang pale yung past tense ng Paul. Oh, I fail. Oh, don't you ever underestimate me, Junita, because I'm proud graduate. Hindi lang yung mga graduate na buwang ka, graduate? That's the right pronunciation. It's not graduate. Saba! It's so jollogs. It's so simple. Graduate? No, Tama ba yung graduate? the proper pronunciation is... Graduate. No, it's graduate. It's graduate, Tekla. No. It's graduate. Ano ulit? Graduate. You see it? Graduate. Oh, di ba? Ganun. Hey! Are you a graduate? Can I see your certificate? Oh, this is your certificate. You are a graduate. Oh, congratulate. Pauso ka talaga, no? Ganun nga. Tignan mo yung mga graduate. Hindi ka makakadate ng graduate kasi hindi ka nag-aral. Oy! Waka ka eskwela, buang. Ba't ako mag-aaral? Nakukay ka. Ang pag-aaral Oo. para lang sa mga bobo, mangmang. Unsa imong rason nga nung nag-eskwela ka? Para matuto. Yak, bugo ka. So wala ka nag-eskwela. Oo. Kay? Bugo po. Kamo, bugo po. Tigilan mo yung mga kagaganyan-ganyan mo. At tapos, welcome sa lahat. At Ay, welcome natin si Mayor. Asa Asa si si Mayor? Mayor? Mayor Felipe. Asa si Mayor Felipe? Asa, wala pa na iabot. Oh. Kay gusto na kong i-congratulate si Mayor. Ano naman? Kay, gwapo kayong Mayor dito. Oh. Sus, amo ang Mayor, maot kay Mayor sa mga. Totoo yan? Uyuan mong Hindi, of course, ang mga bubo, ang mga city councils, lahat, Yan andyan yung sila. ating mga... Oo. And of course, si Doc na nag-askas Yes, natin oo, kanina. Doc, hello po. ang sarap ng pagkain. Ang sarap. Lamig kayong pagkaon. Ano ba kinain mo? Kanang kuhan. Diaper? Ha? Oo, kinay tayo doon. Hindi. Asa ako, oh. Pero si attorney Gio, tama ba? Dio. Okay. Oh, asaan si attorney? Wala pa din. Kasama. Okay. Karong gabi yun na mga kahigala, Diyos ko, himo na mo ang tanan para masadya ta. So, ang importante karong gabi yun na, joke-joke lang ang format na to, ha? So, Totoo ba? yes, walang seryoso sa lugar na to, ha? Bakit? Baka mabiro namin kayo, dili kay sanay. Oh. Niya, mag-atang mo sa gawason niya. Dinhi may mga tulog. Dili sa stage, Pero pangit pa talaga, no? paulit-ulit. Ikaw, kanang batasan ni mo, no? Diba? Kaya si Donita, mga igala, Bakit talaga sa personal, diba? naala ko i-confess niyo. Kini si Donita, hambog kayo. Diba? Ako Kini pa. siya, di guwapa lang man na siya kay na-enhancement. Mga naitinood. Pero ang hang-up niya siyang kinabuhi, dili niya madawat nga natural or na-enhancement. Ang gusto niya ipagawas nga natural yung beauty, buang. Tunood. Kasi ang ilong ni Donita sa una, 5 years ago, kung makita niya yung ilong, isa kadangan na, dalunggan na.
Oo, no? Kahit, nagparitoke ka. Mao man na itinood, nagparitoke ka. Paritoke ka di ha? Nagparitoke. Hindi ako nagparitoke. Talaga itong mukha Ay, ko. kala, pamina mo! Ang tinood niya ilong. Kini. Isa kung saon ni mo nagbagnod, digyo naman sa. Karon tanawan na to ang Branex. Ay, sabon? Ano to, sabon? Nagparitoke ka. Ano mga paritoke? Ingna na doon itaron na humanata. Ano mga paritoke? Paritoke Hindi ka. ako nagparitoke, Tekla. Tigilan mo yung mga Nagparitoke. Kaya ka nga gumanda. Bakit ako magpaparitoke? Ano Nagparitoke ba ka. magparitoke, mga ingon ani akong mukha? Gaga ka. Pamilya Ayun na. namin gwapa. Ay natadunita, Sige, nagparitoke. tigilan mo yung mga ganun. Aminin mo na dito sa mga para. Bakit kailangan mo ako siraan sa mga tao? Hindi kita sinisiraan. I'm telling you, nasabihin mo sa kanila para matuldo ka na yung Kaya issue. nga, oo nga. Bakit ka kailangan Nagparitoke sabihin? ka. Anong masama doon? Ang outcome, okay naman. O, kaya nga. Maganda O, ba't naman kayo. pinipilit mo yung mga Dapat ganyan? i-proud ka kasi Proud okay. ako, naganda yung tsura ko, pero wag mo sabihin na Nagparitoke paritoke ako. ka. Tigil-tigil mo yung mga Sus, ganyan. sus, nagparitoke. Sisi pa, ulit-ulit na lang tayo sa ganyan. Nagparitoke ka nga. Tigilan mo yan. Nagparitoke Ako ka. nagparitoke? Oo. Ako? I'm talking to you. Ako nga. Ikaw. Ako nagparitoke. Ikaw. Ako! Okay siya may gusto ni mo. Ako. Ha? Ako nagparitoke Donita? Huwang ka? Kung ako nagparitoke, buhay. Bakit doktor ng himone? Kung sa kung ako nagparitoke, unsa man ang istorya. Wapa ko kaniadto, nagsawa ko pinanganan ako. Kung ako nagparitoke, unsa na? Anesthesia rin eh. Huwang. Tigil-tigilan mo yung mga reto-retoke na yan. Wala natin pag-usapan yan. O sige, wag na. Kalo. Ako yun ang naparitoke. Tsaka baho-baho ng hininga mo. Wow. Lahat sa'yo mabaho. Pati kilikili mo may amoy. Oh, excuse me. Oh, amoy mo. Wala ako nabutangan na diyan. Dali, mangkukis. Isa lang nalagyan mo? Kamu na. Tagasan ka ba talaga? Ha? Tagasan ka? I'm from Cotabato City. Ako kasi from Iligan. Ikaw? Cotabato. Mindanao ka din. Mindanao. Mm-hmm. Oo. Pero sa amin kasi pag sa Iligan magaganda kasi doon yung Maria Cristina Falls. Oo. O sa inyo, anong meron? Mga bomba, unsa man. Unsa man. Sukol ka? Sukol. Ay, no. Ikupos akong lagay. Hindi naman ganyan. Pero nag-aral ka? Ha? Nag-aral ka? Of course. O, di ba? Kasi graduate. Oo, graduate. O, saan ka graduate? Sa ano? Yung totoo, saan ka nag-aral? Mindanao State University. So, MSU? Yes. O, anong course mo? I took up Oh, yes, very good. You took up what? Comsci. Computer science. Bubo. Comsci? Kung saan nga, computer science? Ala, bugo. Science. Comsci. Computer science. No, it's computer psychology. We study the behavior of computer. Yung totoo nga, hindi ka nag-aral. Ha? Nag-aral ka hindi? Nag-aral. Saan? GSIS. Oh, di ba? Ulit-ulit tayo dyan. Saan kayo nag-gobyerno? GSIS? Mga ano yan? Tigilan mo yan. Acronym. Ano ang tawag doon? Acronym. Wow, alam mo. Kalibel Ang na yan. acronym, Acronym. spell. Nyeta ka ha? Spell mo. Nabanggit mo, di ba? Pag binanggit mo ang isang salita, dapat alam mo ang meaning at dapat alam mo ang spelling. Spell mo, acronym. Kani gamay nga butang patakon tayo. Spell mo, acronym. Acronym. Spell. A. Oh. C. M. M? Yung totoo! Acronym nyo. Oh, spell. A, C, Oh. R, O, Oh. M. M? Bobo, hindi alam. My God! Ano yung acronym? Acronym parang bansag. Parang Ano ganon. bansag? Parang abbreviation. Spell abbreviation. Fuck you. Hoy, tigilan mo yung ganyan. Sorry. Kasi nag-aral. Dito ka, daming usok tekla, oh. Boy, wala na ako na dyan. Graduate na ako din.
Paminaw mo sa kuha, guys. Kitang tanan, muagi kita sa mga panahon nga Oh. mo bal-down ka, mag-down ka. Oh. Ang importante, kabalo ka, mubangon. Umpisa at learn from your mistakes. Oh. Paminaw mo sa kuha. Take from me. Talo ka pagdating sa droga. Tama. Walang nagtatagumpay dyan. Tama. Talo ka pagdating sa droga. Tama. Lalo na kung di ka nakarekta. Talo dyan ka. Okay, masakit si Montiloy. Sige na, magkanta na ta. Kakanta mo. Ako muna kakanta. O, kanta ka man na. Sige. Kinahanglan naman mo kanta. Aron na buong sweldo, aron na kauli na. Bigla yung mga kababayan ko. Oo, mga igsoon ako na buwan. Ikaingon sa ako rin may itsura. Sige. Wow, ikaw may itsura? Oo. Sa lahat, magkakapatid? Sa walo naman magsuon, ako rin kayo itsurahan. Oo. Walo kayo magkakapatid. Oo, yung bunso namin, no? Nimbaw tayong galay. Blanco na yung Sige, palakpakan na Kakanta muna ako. Palakpakan naman po, Danita. everyone. Sige, isang awitin na po para sa inyo lahat. Danita,